Samantala, nakibahagi po ang nasa higit 300 magsasaka sa isinagawang Provincial Rice Techno Forum o yung PRTF ng Department of Agriculture sa Barangay Malingab, Bantay, Ilocos Sur. Ang naturang aktibidad ay taunang isinasagawa ng tanggapan sa pamamagitan ng Rice Banner Program. Layon po nitong mapalakas at maiangat pa ang ani ng mga magsasaka at pati na rin ang kanilang kita. Nagkaroon rin ng pagkakataon ng mga ito na maobserbahan ang nasa 26 na klase ng bigas na 20.18 na hectare demonstration farm na pagmamayari ng isang asosasyon. Sa naganap na forum, nagkaroon ng pagkakataon na ang mga magsasaka na ma-assess ang mga magagandang klase ng bigas base sa paraan ng pagtatanim at pati na rin sa pag-iwas sa mga peste. IFM News. IFM News. IFM News.